Hey guys, it's me and Alison, ang inyong munting prinsesang manalat. Baka natin advisor dealer ng Red Light Boys Maker, karupan sa Chili's. At ngayon, ay vloggers. And for today's video ay magbubuksan naman tayo ng panibagong librong unboxing. So yun nga, dumating na yung napalala na naman natin. So yun, buksan natin siya. Huwag na tayo magpatagal pa. Yan, maliit yung butin na gamit natin yan. Gamit ito sa school. Buksan na natin. Huwag na tayo magpatagal. Oh, safety. Ang ganda ha. Dalawa siya. Pangalawang balot po. Thank you for this. Gosh. Tinikin na natin. Yung ako magkalapit sa camera. You know, the one that got away. Ay, ang ganda. Ang liit niya, pero ang ganda. This book is 10-year gap by our author. Oh my gosh, twice! Oh my gosh! Oh my god, favorite ko, twice! Oh my gosh. May anime pa. Oh! Thank you for the freebies. I appreciate it. Pero ito talaga na-appreciate din twice. Ito, ang ganda. Moonlight, sunrise. Oh, ang ganda. Yes. Editor speak pa siya ng mga oras na to. Ganito pa lang siya. Hindi tayo niyagap. Di pa siya yung ano, yung color green, na blue-green ata siya. Ganun. Yung bago. Na hindi ko pa ito nabibili. Nabili ko na. Tapos ito naman, poster by our The Ultimate Maxi Gigi. Maxine Gigi. Yeah. Book 1 of 3. So, meron ulit siya. Twice. Photocard na naman. Yeah. One and this one. Feel special. You make me feel special. Tapos, oh yeah, right. My bookmark. I have this kind of bookmark. Ganda. Ang galing no. May ano na siya. May balot na. Although, nakaluma na talaga siya, but still in good condition. Ang ganda. So, yun lang. I got this book. Ayan. With this, so many freebies. Twice. Yan, twice. Whee! You know guys, since ano talaga, tagal na, nakano ko ng twice. Ayan, freebies. Oh. I got this! Ang ganda! So, yun lang. This then the video. Bye! Yun lang talaga ang purpose nito. Bye-bye!